Ay, Sige. Sige, ano ang problema mo? dito. Parang yung nakamugan yung pilay ko. Hmm? Kaya lubo ako ng... Hindi ako makatulog. Kailan pa yan? Mas 3 days na. Kaso, yung nasa Pilipinas ako, alam ko yung pilay ito. Hmm. Kasi pag ganito yung ubo ko, Hmm. paghilot na wala na. Hmm. Hindi naman yung COVID, kasi yung COVID nawawala yung panlasa, di ba? COVID yata. Hindi ah. Sige. Takot naman. Ano yung amo mo? Iraq. Iraq? Iraqi. Buti mabait. Na, Amo mo. minsan. Ilang araw ka na inuubo? Parang, Hmm? 3 days na ata. 3 days? Hindi ako makatulog. Hmm. Sabi ko, madam, magpapadoktor ako. Uminom ka na, gamot sa Yung allergy? Panadol. Hindi. Panadol na May green. kasamang allergy yan. Wala akong allergy. Hindi, minsan magkaka-allergy ka sa mga alikabok, kung ano. Siguro, kasi naglilinis ako. Mm. Aray. Saan ka sa atin? Cagayan. Cagayan, Di Oro. Bisaya. Bisaya? Oh. Bisaya. Ikaw, Ilonggo. Mm-mm. Sa dapit. Negros. Negros, San Carlos. Occidental. Layo pa sa... Ah. Dapit lang ako sa Bacolod. Yung mga barkada ko dito, Ilonggo. Saan? Taga, sa Iloilo. Mm. Yung isa sa Aklan. Yung ubong mo parang walang tigil. Parang kung mamamatay. Visit. Naihi nga ako eh. Kalagot. Naihi ka sa ubo. Oh, Baba mo pa ano. eto. Hindi. Yan, ganyan lang. Relax lang. Relax lang. Kasi makautot ko. Okay lang yung pautok. Hangin. Tali mo sa. Ayun. Dugay na ka din eh. Dugay naman. Sakit. Marami kayang naghahanap ng hilot. Aray. Di ba panuhot ya? Nag-tight lang ah. Grabe kasi yung amo ko, ang gala. Kahit mainit, gagala kami. Yung anak kanya, sakit-sakit din eh. Ubo tsaka sipon. Hindi binigyan di up. Hindi ako nag-di-off ngayon. Nag-excuse lang ako. Babalik din ako. Aray. Ha? Sakit? Sobra? Alam mo yung trabaho ng kasambahay. Kargador ka, no? Nakaramdaman yan. Kung flu lang to, tapos walang hamog yung pilay ko. Yung isang araw naligo ako ng dagat, nawawala na sana. Kaso, parang ayaw mawala. Aray. Relax. Relax lang. Ako lang. Relax.
Yun ang gusto ko. High blood yan, di. Hindi. Relax na. Ako lang. Tuwid mo muna pa. Yan, relax. Ako lang. Ako lang, ako lang. Relax, relax. Ako lang. Relax, relax. Yan talaga gusto ko. Pisilin ba yan? Lock mo to. Lock, lock. Lock. Lock na na. Mm. Oops. Relax ka lang, ha? Relax lang, ako lang. Mm. Huwag ka tumaya. Baba konti, Siko. Okay, huwag ka tumaya. Aray. Hinga ulit. Huwag ka tumaya. Ah. Chiropractic ka ba? Hilot lang, ah. Eh, ganyan kasi yung style ng chiropractic. Ba't ka pa kayo na? Hindi, nakita ko na sa YouTube. Yung si Chris lang yung famous na Malaysiano. Eh, hindi mo pala yun. Oo. Nag-follow ka din? Hindi. Relax. Sana makatulog ako. Mhm. Sana makatulog ako ngayon. Ba't ilang araw ka na walang tulog? 2 araw. 2 araw? Parang atik nga eh. Kasi tayo ng tayo. Relax. Tuwid mo likod mo. Yan. Kanina nandito na ako, kaso yung babae sabi niya, ay wala nakatira sa amin ng ganyan. Saan? Yung picture mo pinakita ko, 211 pala yun. Sabi ko, ano kayong number niya? Nakalimutan ko. Mhm. Aray. Relax. Sabihin mo na kung masarap. Tayo ka. Ano ka sa gilid? Dito? Mm. Tama mo dyan. Ganito. Kamay mo. Hindi, ganyan. Sige, hinga. Relax. Ouch! Ano yan? Okay lang? Sige, hinga.
Ingat. Relax. Sige, ingat. Oh. Sige. Ingat. Ingat. Relax. Bakit yung bewang ko sakit, no? Pag magbagal ako. Hmm? Minsan, Alisin mo agad damit mo na. ito? Oo, alisin mo damit. Ibarin mo lang. Ibarin mo lang damit mo. Nagdadiaper kaya ako. Bakit? Visit na hindi yun. Aray ko. Naihi ka? Hindi. Sa ngayon, hindi. Sa ubo na papaihi ka? Oo. Ganun na. Aray. Yan, hamog yan. No? Sakit? Okay. Mamaya may customer ka na naman. Relax. Sakit. Yan. Bakit dito? Baby, baby. Ako lang, relax lang. Hindi ako makahinga. Sakit. Sakit. Nangyari dyan. Okay lang. Okay.
Ano sinakyan mo? Punta dito? Ha? Nag-bus ka? Ang taxi. Walang bus dun. Gano'n pa kalayo yun? Exclusive kasi yun ng mga chic. Ang villa. Sa Midan? Sa District 1 ba? Mayaman pala yung amo mo. Siguro. Hambog din Parang ngayon lang sila nung yumaman kaya. Naka ano ba sa big ticket? Parang naka ano sa big ticket. Panalo? Kasi mga ugali hindi pang mayaman. Aray. Bakit kaya ang sakit dyan? Kada gising ko ba yung bewang ko? Masakit tong payong mo. Ano nangyari dyan? Ano yun sa'yo? Hindi naman mataas uric mo. Hindi pa ako nagpa-check up. Minsan sa trabaho. Uric, ganun ba yun? Yung sakit dito. Okay na. Okay na, ito. Basta, yan, wala pa. Masakit pa. Oo. Ayan yun. Ah. Hanggang anong oras ka? Alas 6, minsan alas 7. Depende sa customer. Pag may nagpapahilot na ating gabi, hindi ka Eh, mag-hilot. hindi. Pahinga ko na yun. No? Medyo madalang na ubo mo. Oo. Okay na. Kanina sa labas. Para kung tahol na to ating gago. Nakakahiya kaya. Sabi ko sa inilat ko. Hamog, di ba? Oo, rinig dito. Klarong hamog. Ano nangyari doon? Nag-gym daw siya. Tapos, Sakit yung baywang niya. gago din ayoko nga mag-gym. Bakit ba mag-gym? Magpapalusog na siya eh. Hindi naman, malusog na yung suso niya. Uy, rinig ka dyan. Ay, ganun na. Sorry. Hindi, Malusog halata. naman siya talaga. Halata naman. Bata pa yun. Bata pa. Bakit ang laki, no? Parang nanganak. May anak siya yata, 5 years old. Pero ganun kalaki. May mga taong ganun. Ako 5 yung anak ko, Malalaki na? Laki na. Ang ano ko, 7 years old. Ay, babalik talaga ako dito. Yung magpaano lang ba, no? Umaga sa dulo, mapabulkit. Magpa-relax. Kailangan talaga Sa bahay pa trabaho. Grabe yung trabaho ko. Ang laki pa ng bahay. Ako lang ang isa. Tapos nandiyan pa yung mga batang baliw. Sige, tingnan mo na yan. Sinipong ka na. Ha? Sinipong na. May sipon talaga ako. Pwede ka ba home service? Hindi. Dito lang. Yung amo ko kasi. Ha? Yung amo ko. Ano? Baka magpahilot. Ganun. Bayaran nila buong araw ko. Mayaman naman sila, di ba? Kuripot nga aking pangayon. Oo. Sabi ko sa'yo, Madam, kung hindi ako nagsabi, Madam, pwede ba maghiram ako ng pantaksi ko? Yun ba? Sabi ba kanina okay, halago. Kakarampot ng pera ko, tapos pamasahe ko pa. Sabi ko talaga, ano naman ito mga awal to?
ako nagtitiis lang dyan kasi nung umalis ako sa kumpanya, napadpad ako dyan. Nung nagka-COVID ba? Yung Sino? pandemic. Mm. Nung part-time ako. Tapos kinuha nila. Nung part-time ako. Tapos, ang sister, yung kumpanyang yawa, hindi kami pinasahuran. Hindi na kami pinasahuran. So yun, napadpad ako. Kasi noon, kailangan ng pera kasi yung estudyante ako. Sabi ba, alam mo kung mayaman sila, wala na sila ano. Na-overstay ako kasi yung passport ko hindi binigay agad ng kumpanya. Na ano na, dedo na. So hindi ako nakapag ano yun, nakapag-visa agad. Tapos nadadalawang isip talaga ako sa kanila. Kasi ang may sama din ugali. Ang sama din ng ugali. Wala na akong choice, wala nang... Isa mong ugali, tapos Hindi, wala nang choice. Hindi, tapos sabi mo, sama na pala ugali, tapos papaanuhin mo pa ako doon. Kaya, alam mo, ito wala na akong choice kasi na-overstay na ako. Kansilado na nga, na-overstay pa. So, wala nang kukuha sa akin. No choice ako, doon na lang. Sila nagbayad. Pero alam mo, hati kami sa bayad Overstay ko. Pinagbayaran ko pa yan. Okay lang. Basta clear na yung paper ko. Alam mo, ang dami kaya dito. Problemado sa papel. Yung iba naman, nakala nila abroad. Yeah. Marami na pira. Wala. Sa atin, sa Pinas. Ay, hindi ko na pinag-add yung hindi ko na sinagot yung ano ba yung Nag-friend request. yung sabi, mayroon ka ba dyan? Mayroon ka ba dyan? Tangina, kulang pa yung pinadala ko. Hindi lang nila alam kung ano ang buhay dito. Kaya akala nila. Magkasakit ka, wala nag-alaga sa iyo. Bakit ang sakit talaga dito? Sige, suit. Adjust na yan. Suit mo, bravo. Ang sakit ng bewang ko. Adjust na yan. Sige, suit mo na ito. Sarap. Mabalik talaga ako mga next month. Pwede ba by next month? Oo. Try ko. Sige, hindi. Ano? Tagili ka muna. Dito? Harap? Harap dito. Lapit. Okay. Relax lang. Relax. Try ko. Sakit na? Dito ba? Marami talagang i-repair sa katawan ko, no? Tagal ko na kaya hindi nagpa-repair. Okay lang? Wow. Sige, dito ulo mo sa kabila. Dito. Dito ulo. Ulo ko dito. Sa paanan, Face pa rin sa'yo. Alam mo, nagka-CMD din ako dati Meron pala dito yun. Meron. Nakalimutan ko. Parang networking ba yan? Yung CMD? Hindi naman yata. Buti na lang yung sa bahay kaysa dito sa labas. Relax. Lapit pante ka na. Okay. Relax. Ako lang. Relax. Okay.
Ayos ah. Okay lang? Ayos. Sige. Hayaan mo na. Hindi, hayaan mo na. Hayang. Ito. Oo, hayang. Hayang kulog. Hayang kaya? Hayang nga. Bisaya ka, di ba? Oo. Oo. Wow. Hayang nga. Noon sa kadili ka kasabot hayang? Kasabot eh. Oo. Ang akong lula taga, Negros. San Carlos. Nakalimot ko. Kapuyo ka dili sa Tasona? Ang saan na. Wala pa ko na po. Asa ka dapit? Gastos eh. Mm. Ano sa inyong sahod sa una. 1.7 pa. Hino ako namatay ko ato binadget. Asa ka yung dapit kapuyo? Hindi sa Alpha eh. Diri sa ngayon. Ini ka ng building dira. Pink building. Bink ba na? Pink ka na ako sa una. Ang pink na dito dapit sa may Yung pink bago yun. Bagong pintura yun na pink. Pero dati already. dito pa sa may asa roundabout ba? Sa bila dito sa Runabot? Dili man ko kapuyo sa bila. Mahadlo ko anong baladiya eh. Asa ka dapit kapuyo sa Runabot? Building man to. Nang taas sa Wall Street ba? Ah! Ang sagay ng building nga. Dungog sa ano? Sa Almaya? Oh, at banga na. Katawan ng kito ba? Puyo na ko. Kaya ito na pandemic. Hala nilayas, chukot. Kaya ako ikabayan. Gitabangan ko sa kumarumik. Wala lagi yung isweldo ba? Hindi man kasabot ang Indiano. Ano siya na ako'y kwarta gamay siya. Makahawa na ka, imong i-full ang bayad. Gusto na kong mawaki. Di naman dyan ko kabayad. Wala ako'y trabaho. Di gitabangan ka? Tabangan, gusto ko marumi. Mga okay ba itong mga trabaho nila? Di, Tagaan ako nila kwarta. tapos din gamit mo? Hinay-hinay. Hinay ako. Nag-taxi na. Nainikuha sa ako kung kauban niya sa trabaho. Dito po ko napadpad sa Tora Japon. Saan nga street sa? Taon na gusto na ako. Experience rin sa to. Ano na yun? Lagi ko magbalay ko eh. Kaya ko is problema. Kapoy oroy ang kumpanya. Lami pa magbalay ka. Uy, kalindot na pa kay kwarto. Kukay mong kwarto ka isa. Hindi ko pagkaon tanan. Wala na, pagkaon. Pero kanilang yung mga emergency, di kalibrihan ay Pila imong taxi? 40. Taga-asa lang to, taga Abu Dhabi. Sa Pinas. Tagalog to. Yung lalaki? Huh? Bisaya to. Lain man lagi ng ministry. Bisaya. Siya dito. Ang babae. Engineer. Tagalog. Engineer to. No? Yung lalaki yata, engineer. Klaro mo. Kay Abu Dhabi, mga engineer niya. Engineer to. Dito nag-aaral yung mga anak.
20 Dato. years na dito. Dato to siya. Dato. May resorts na nga sa ano? Sa Pinas. Sa Secure. Secure ay kanindot. Yawa. Gwapo kayo ng secure ay. Doon lang nga sa Negros. Dumaguete. Doon nga. Nindot mabud sa Negros ang dagat. Hindi. Asa gali di sa Negros. Nakabakasyon ko dito ba. Kanindot sa dagat. Kitaan pa rin mga jellyfish. Kalimot lang kung bata pa. Relax. Hanggang gari pirunon sa Palawas. Di man ko magsilbihan ng machine. Gusto niyo ng PC. Graduating na ang anak ko ng July. Ano? Yeah. Graduate na. College? Oh, Ano ang kurso niya? marketing. Humana. Ayan. Ay, mga juhog. Pwede mo lang ko sa... Oh? Dahil ka basta? Ano siya nga kung ano, nakbaraw.